welcome back to my channel. So this is Teacher Mhea. It's been a while na hindi ako nakapag-vlog kasi I'm so busy. So today's vlog, I'm so excited because this is my first travel vlog and pupunta kami ng Tagaytay. Pane, gua na da pane. Kaina to bang kape. Tapos si Kuya no. Ayan, ginyo namin, ginyo. Ayara na namin. Ato namin, ang palayo namin, ang mga daon-daon. Nagatindi. Namin ini. Araw namin, yung pine tree. Tagaytay already, guys. Nandito na kami sa Tagaytay. Guys, naglilibot kami muna kasi hanap kami ng magandang view. Makikita na natin ang daming fog. Ay. Okay, so makikita nyo dyan, guys, na ang fog. Oo. Zero visibility. Okay, paakyat na kami ngayon. Bakit kami ngayon saan? Hindi pa pala. Sorry guys. Hindi pa pala. Kasi hindi naman ako taga dito. Hindi ko alam. Bakit na yung sasakyan? In 200 meters, keep right. Keep right. Ayan o. Oh, vaccine card. Yeah, vaccine card. Okay, sadali lang kasi hinahanap nila ang vaccine card. So, I have to get my vax card. So, makikita na natin ngayon dito. Maraming motorista, guys. Ang daming motorista. Siyempre, mga turista. Nasa lang yung jacket ni Fia. Hindi ako natapad ng jacket. Wala kang jacket pa na eh? Wala. You have reached your destination. Akit tayo.